Hello Kamats! Welcome to my vlog. For today's video ay samahan niyo akong kumain, matakam sa aking merenda. So bago tayo magsimula, nais ko muna akong imbitahan na i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel para like kayong updated sa bawat upload ko. So without further ado, let's start the video. Intro, please pumasok ka na. Uy, pumasok ka na nga. So for today's vlog, sabi ko nga, merenda tayo kasi nga very hectic ang ating schedule kasi nga nag-ano tayo, virtual inset. Today is the day 1, tapos tomorrow is holiday, kaya medyo makapakaras tayo. Pero marami tayong gagawin na paperwork, most particular ay yung mga thesis natin, edit na natin siya, tapos na mag-check tayo. So today, kakain lang tayo. Yun lang munang kakain tayo. So ito ang ating kakainin. Naluto kami ng 5 piraso ng Yakisoba. Ito yung kulay blue, yung medyo mahalang. Ayan guys, ang dami. Favorite ko to. Ano kasi, nung trivia lang, nung ako nasa Red Ribbon, ito yung lagi namin yung merenda ng aming manager. Tsaka yung regular doon na si Ma'am Tin. Ay sorry, yung regular doon ay si Ma'am Tin. Tapos ngayon manager na siya sa Red Ribbon. Tapos yung manager namin na doon ay si Ma'am Joy, tsaka si Ma'am Tinting. Ayan, ito lagi pinapakain sa amin. Yakisoba, napakasarap nito. And then of course, meron din kami. Meron ako dito cookies na bigay sa akin ng aking friend. So, pasensya na medyo maingay sa taas kasi nagpupukpuk sila, nakakailis nga eh. Ayan, so ito, cookies to na bigay sa akin ni Janice na anak bake ay si Tintin, classmate namin yung second year. So, titikman natin siya dito sa ating vlog. Siyempre, hindi kompleto ang ating mukbang, ating merenda kung wala tayong kanin. So, tara na, kakain na tayo. Ayoko na magsalita kasi kung kumakain ko gusto ko tahin ako. So, please, panoorin din ako. Let's go to eat na. Kasama ko yung mga pagkapatid ko at pamangkin ko kasi mga PG sila. Atak na, atak. Terus nak lebih kat siomay. Tender. Gusto ka mo? Tikman mo. Ano gusto mo? Ay, dapat lebih kat siomay. Ano ba? Hoy. Hindi mo may kanin. Kumahalang pa rin. Ay, naantay siguro ng cookies. Naantay may cookies na lang. Kasi ako? Lang. Ay, nalang na. Isa lang yun. So, guys, tikman natin to cookies. Para ito buksan. Okay, ako yung buksan mo nga. Hindi na marunong. Buksan natin. Pabilang ko din siya.
Sarap naman. Nakikita ko sa Facebook. Sabi ko siya. Meron ko yung bahala. Bago na dami. Alam mo, perfect talaga ang yakisoba kapag nagsama ang kanin. Next naman, iba natin itong focus na galing sa friend natin. Sarap niya. Ayan. Ganito ang tsura niya. Tapos, perfect siya. Basta masarap. Yun lang yung masabi ko. One word, masarap. Para yung mga bibilang sa frozen. Nainggit kayo. Sarap. Sumukul. So ito nga ay, ang pangalan niya ay Iyas Edible and Creation. So ganito yung package siya, guys. Ayan, so maraming salamat kung natakam kayo at nagustuhan niyo itong vlog nito. Bye! See you in my next vlog. Ang galing. Sarap! So pinagyan lang isang piraso. Share natin kay Mako. Kasi ito yung nagkakalat. Tapos kumain kayo dito ng focus ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Share kami ng kapatid niya. Bye! Pamatay naman.